Hello guys, good afternoon. Welcome back to our channel, and Jeboy pa rin po ang inyong lingkod, and nagbabalik po tayo sa ating third part o yung part 3 ng vlog natin, wherein nagta-travel pa rin tayo dito sa Albay. So this time guys, punta tayo dito sa Kitwinan Ranch, dito naman to sa Kamalig, Albay. And yun nga guys, Kamalig ay isa sa mga municipality dito sa Albay. Okay. And it is also known for one of Bicol's finest delicacy, which is yung pinangat. Wow. Pero hindi tayo pumunta rito para bumili ng pinangat o maghanap ng pinangat, kundi manggugulo tayo dito sa Kitwinan Ranch kasi madadaanan din naman talaga natin yung Kamalig, pabalik tayo ng Tabaco. And kung iisipin nyo guys, etong Kamalig, wait lang, kung i-imagine nyo pala, etong mount na yun ay cone shape. So kung nasaan yung Kamalig, ang opposite side nun is yung Tabaco. Okay. Parang magkatalikuran sila. So parang nasa ano na tayo, 180 degrees na tayo. Kasi magkatalikuran na yung Tabaco tsaka Kamalig eh. Kung makikita nyo sa map. Kasi tinignan ko sa map, sabi ko parang okay nga, magkabilaan nga. So bali guys, from Tabaco pala guys, dinaanan natin yung Malinaw. Kung mapapansin nyo doon sa aking previous vlog. And then hindi ko lang sure kung dinaanan natin yung Pulanggi tsaka yung Uwas, or baka meron tayong dinaanan na shortcut. Hindi ko lang sure kasi wala naman ako nakitang karatula ng mga municipalities na yun. Pero sure ball na dinaanan natin yung Ligaw kasi doon nga tayo pumunta sa Bambusetum tsaka sa Kawakawa Hill. And then from Ligaw naman, I am not so sure din kung dinaanan din natin yung Ginubatan. And then, nandito na tayo sa Kamalig. So, bali magti-360 tayo guys sa Albay, sa buong Albay. Dito sa Mayon pala. Tapos from Kamalig, babalik na naman tayo pabalik ng Tabaco. Dadaanan naman natin yung Daraga, yung Legazpi, yung Santo Domingo, yung Bakakay, Malilipot, and then back to Tabaco. Okay. So ngayon guys, kung maalala nyo pala, dito pala sa Kamalig guys, yung recent event lang or yung recent tragedy, yung Cessna plane crash, dito pala yung nangyari. Diyan mismo sa yan, sa taas na yan. At ang masasabi ko naman dito sa Kitwinan Ranch, napaka-majestic nitong lugar na to kasi kitang-kita mo talaga yung bulkan, itong bulkan Mayon. Kaso nga lang, hindi siya nagpakita today, nahihiya siya. Pero siguro kung walang clouds yan, kitang-kita siguro natin yung perfect cone shape na vulkan. And sobrang lawak din ito guys, ang ganda, ang sarap lang niya sa ice. Kung halimbawa lagi mo nakikita is mga traffic, mga ganon, mga iba-ibang sasakyan, iba-ibang pollution sa city, punta ka sa gantong lugar. And ito nga pala, ito yung pinagdidiskusyonan namin kanina, na from afar, akala mo sabi ko mukha siyang trampoline. Tapos sabi naman nung kasama ko, mukha daw solar. So nilapitan namin kasi na-curious din kami. Habang papalapit kami, sabi ko ay solar nga. Tapos lumapit pa kami ng lumapit. Tapos nakita namin, pahingahan pala siya. Isa pala siyang paleta. Tapos meron siyang lamesa na ang tabletop niya ay anong tawag doon? Tiles. Ayun. So kung makikita nyo guys, para init-init, pero pag sinubukan nyo umupo dyan, kahit tirik na tirik ang araw, mahangin siya kasi yung ilalim niya, dumadaan doon yung hangin. Ang astig niya eh. Tapos yun guys, tuturo ko kayo, papakita ko sa inyo yung ranch ko na iniwan ko muna sa caretaker dito. Pag narinig to, i-report tayo. So ito, marami din pala dito mga kabayo-kabayo. Rancho talaga. Sinadya ko talagang ganito ang paggawa ko dito kasi bored na din ako. Tapos yun guys, may ATV din pala dito. Pwede ka magpa-picture dito sa mga ATV for 20 pesos only. And yung entrance, 10 ata or 20. Hindi naman kasi nagbayad eh. Si Boy at si JM nagbayad. So yun guys, tingin-tingin lang tayo, pa-refresh, and then alis na tayo. Pupunta naman tayo guys sa next destination natin. Ay hindi pala, gagawi pala muna tayo sa Aguila Glass. Kasi papunta naman tayo ng Legazpi. Dadaanan natin yung Aguila Glass kasi etong, 'di ba, kung naalala niyo sa previous vlog ko din, nagpapalit ako ng windshield nito ni Boss Jeff. And nung kinagabihan, maulan, and then kinaumagahan, na found out ko na meron siyang tubig doon sa loob. So papakita natin doon para bigyan nila ng remedyo kung anong dapat nilang gawin. Idadaan lang natin doon. So bababa na tayo guys. Kung makikita nyo, puro naman to palusong.
Kasi kanina paakyat tayo kaso hindi na videoan. So ito naman puro palusong. Maayos din yung dinadaanan natin pala. Ang sarap-sarap din sa ice. Daan pa lang to ha. Daan pa lang. What more kung doon na sa mga sa mga pinuntahan natin. Talagang maninibago ka talaga guys. Ayun nga pala habang tinatahak natin yung landas. Tinatahak natin yung yung way natin papuntang Legazpi. Isa-shoutout ko lang pala muna. Ayun, Tita Maret, thank you so much for watching and thank you so much for subscribing. Ate Grace and family, Ate Gina and family, Dude Madjo and family, Dude JM and family, maraming salamat. And Sarah Jane, thank you so much for watching. Ini-share ni Ate Grace na nanonood kayo ng vlog. Nakakatuwa yun man. So yung guys, ma-share ko nga lang pala guys kasi nag-review ako ng analytics ko dito sa YouTube. And nakita ko yung percentage ng watch hours ng mga non-subscribers. Sobrang taas. Kaya nakakataba ng puso na nanonood. And yun naman pala guys, nanonood naman pala kayo. Click nyo na yung subscribe. Yun naman. Click nyo yung subscribe tapos bell button na rin. Para ma-notify kayo sa mga bago kong uploads. Tapos yun pala guys, nandito na tayo sa Kamalig. Bayan ng Kamalig. And yun nga, kakamodify lang ni Moy nung stabilization mode ng phone na to. Ang tagal-tagal ko nung hinahanap. Eto, buti naman at nakita niya. Pero arte-arte ng stabilization lang naman yun. So yun guys, diretso lang tayo sa ating pagdadrive. So papunta muna tayo ng Legazpi and punta tayo ng Aguila. So ito na guys, nandito na nga tayo sa Aguila and yun, chinecheck nila and sabi nga nila, naggalaw-galaw daw to. Siguro nung pag-uwi ko kasi matagtag. Kaya nilagyan uli nila ng sealant. Ang sabi naman nila, in case na magka-problema uli, ibalik ko lang daw and gagawin nila. Yun ang maganda, yung may accountability yung pinapagawa nila. And yun nga guys, since malapit lang to sa SM, nag-hop in muna kami dito para subukan naman natin yung chili ice cream dito nga sa Colonial. Yung sinasabi nilang Colonial, hindi ko maintindihan. Akala ko lugar lang or barangay na pupuntahan namin para kami ng chili ice cream. Kasi back doon sa sa Bambuseto, may chili ice cream sana kaso hindi pa kami nanananghalian kaya hindi kami nakabili. So dito na lang daw. And yun nga guys, itong cup na to ng chili ice cream na to worth 95. And then yung pint 325 ata. And then yung half gallon nasa 700 plus na. Yun makikita nyo dun sa pinakita ko. And first time ko talagang mag chili ice cream kasi noon pa gusto ko na talagang masubukan yung chili ice cream. Curious ako. And ito nga ang verdict ko, maanghang talaga siya. Maanghang siya. Para siyang parang alam mo yun, gata na maanghang, ganon. Tapos mainit siya pero parang naglalaban yung init tsaka yung lamig. Kaya masarap siya. Hindi naman siya yung maanghang na mag-aano ka ng tubig, hindi. Tolerable naman yung anghang niya. So magmimerienda uli muna tayo guys bago tayo pumunta sa next destination natin sa Tamauyan naman. Dito lang sa Legazpi. So wait lang. Ubos ang ice cream. So natatakam tuloy ako ngayon habang nag-voice over. Tapos yun nga pala guys, Colonial pala is restaurant pala siya. Yun. Nakalimutan ko. Hindi ko natapos yung sentence ko. And then ito on the way na pala tayo sa sa Shrine of Nuestra Señora de Salvacion. Rotonda. Dito naman sa Tamauyan, Legazpi City lang. So ito na yung last destination natin guys. So sisilip lang tayo doon kasi medyo pagabi na rin and dadaanan din naman natin to. And tulad ng sabi ko guys kanina nung nasa Kitwinan Ranch tayo guys, ito din daan pa lang ang ganda na. Parang alam mo yung pinaghandaan talaga to para sa mga etong gantong scenery, yung pupuntahan pasyalan. Parang pinaghandaan talaga yung daan papunta sa pasyalan. So ito, mataas siya and then made of bronze. Ayan. Kaso nga lang yung medyo madilim siya. Pero late na kasi tayo pumunta eh. Tapos yun lang guys. Ito, medyo patapos na rin tayo. And thank you ulit sa panonood. Thank you so much for watching guys. And please don't forget to like, share, and subscribe. And yung mga non-subscribers guys na nanonood lang, please paki-subscribe naman po. And please also follow my page on Facebook. And please don't forget to click on the bell button na rin so that you'll get notified with my upcoming and new videos. So yun lang guys, thank you so much ulit. Ito pala ang Nuestra Señora de Salvacion Rotonda. Ayun lang guys, thank you so much, bye bye.